Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpinay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsag ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita tinapalabas, intabuya en nagitinaalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy nagitinas ken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibur ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At doon man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumagkablaw, tinimbag ng bigat, nimbag ng daw, nimbag ng oras, kada kay aming asapada. Kumusta kay aming asapada? Ana, please share this program. Lagi din madaman nga agbibuya iti program tayo. Please share this program, share. Pagayam may padanan nyo di pagkasalitaan. Saan nga isot aking pagkasalitaan Isulat ti ng istorya. Ti istorya ti gayem na. Istorya ti gayem ni Bobby. Ngagmamauyong kano ti may sa nga bar dancer. Nako. No bar dancer akit talagang ado ti mata nga makakita. Baka no ado pwede kiti mangiruar. Ngayon magayayat kano reto gayem na. Gayem ni Bobby. Padanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ti may sa agayem nga daan ti minamauyong nga ayat. Sagodahin nga ti surat ti pagkasalitaan nga inistorya kada tayo ni Bobby, dati pagkasalitaan ti gayem na nga ni sino ti gayem na? Ano tinagan ti gayem na? Sandali. Ni Walden. Gayem na nga ni Walden. Kung ano dito ipapagayam, nakalulawag ka mabasa tayo. Dear Kurka, nasapa ko na Dear Manong Nemi. Nasingit kami ngagpagayam kini Walden, Manong Nemi. Tay kunada nga best friends forever. Ado diri kakastoy. Dagiti babae nga best friends, lalaki nga best friends. Kunada man, kaslada kano singin. Bono, nakarkano pa ingim singin. Kunada nga rod kada kami idi Manong Nemi nga posible nga ti babae nga ayaten ti maysa kada kami kat ayaten tumeten ti maysa. Mostly kano nga dagiti best friends Manong Nemi kat agkakariban. Ngayon saan nga napasamak ti kasta Manong Nemi. Tayo di adda kami ni ti college Manong Nemi na maamumi ni Helen. Nagkursunada kagtagos ka ni Helen Manong Nemi. Kasi sinaludsod ko kini Walden. Ana friend? Siya agaran mo no sika. Nasinot mang ipatpatid kang kuhan agad isot agaran friend. Ipatpatid ko iso na. Walden. O di sika. Awang problema. Ngayon sigurado ka, ang mga met mo nalimit lang ang mga not mo nalimit tumit nga rebrebalan na. Saan to mapasamak dayta, Bobby? Saan ko nga tipo na Helen? Oh,
Kasi lang mo baga nga, saan nga napintas ni Helen? Napintas para ken ka. Ngayon para kanya, gagangay lang. Hantang nagpadbada ti taste. O Bobby, saan ko nga taste ni Helen? O sige, ako nga problema ha. Ang kamakina prebalwa. No problem. Sino nga ti kayat mo? Tsaka pa yung nasarakan eh. Anyway, agbasbasa tamat palain. Imnaskan nga, ada crush mo, hirapin mo. Amo lagi siksigukan. Tapos sa nga, ma-turn down ti panagarapaap mo. Pinashare ko nga rod ni Helen ni Chibalayda manon name nga kadwa ni Bobby. Ngayon nakasta nga makastrek kami, makapagtugaw kami, agpakadan dumuten ni Walden. Hey, papa naman Walden? Three is a crowd ko na. Apig narinig ka, Walden. Awan. Three is a crowd ko na. Iso nga, awang kas kata kayo matlayang nga, ngay kapigon daway. Friend, urayin ka lang na dito rawan. Apig pa lang kami inebam. Kat sumurot mo sa mesa. No, ada pa palang di mesa kada kami, ada kam nga dua. Kasanon nung boyfriend kanton. Kat, no, date ta. Agbaling at chaperon ta. Hamot na, depende. Mag-date tanto na exclusive para kada ta. Saan ko doon ay iba ni Walden. Ano nga naman madlam mo kini Walden? Awan. Abay, agkrasmat kanya, agkarabal ka nga best friends. Saan ka no eh? Saan nakakano ang tipo? Ano nga tipo na mas dawak met? Helen, ito ka nung aklunan na. Ito na makabagturpos tayo. Di ka, dandanin, di ba? Nung makaoray ka, ito na makapagturpos tayo, kaya na dantong trabaho na nga dua, siguro, aklunan ka ton. Ngayon maitin ako, sampay nga sigurado. Ada ka rin sa baling aram kayong kalaksid kanyak. Ado kayo. Sabi ko man tasyak nga tinagasat. Gabuti patpatig ko unay-unay Helen. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi, nagturpos kami, nagkakaturpusan kami, nagpapada kami tikorso manong nemi, kada Walden, kini Helen. Kaya nagagandaan kami met manong nemi, nakarwar ti board, kaya nakastrek ti trabaho, kaya agkop sinaan kami ngagayem. Talagang saan natapag sinaan ti tadhanan niya. Imbes ko mga ni Helen, ti kopi sinaan, kamsi ka, friend. Gabuta, adad nga natatak pimpinatig, Bobby. Hana ka nga ipatpatig ni Helen. Abay ko mga saan nag-ipatpatig, inaklon na kon. Kaano? Inaklon na kon. Oo? Sigurado ka. Wan, kit nukas ka na lang. Ha? Agurnong kami sa kamtog kalaysa. Katsi ka. Aging gana ka rin itakat, awang pati napilim. Managpili ka matlaunay. Aging ka manong naming at imaysa nga malem, tawagan ka to ha, 6 o'clock. Kinuna ni Walden. Apay, ada pa pananta. Orita, biyernes ita, Sabado nito bigat, o agpatpat ng tanga, kuy-kuyog. Awan lagi date you can Helen. Ito bigat i-date ni. O, diyan nga rin. Date ta ita, date you can Helen, ito na bigat. I-date na. Ag-date na nga doon. Well then, di mo ko na yun nga may saka bakla, oy. Danugan ko na ulitan pa nga baga mga bakla. Nabang kami manong nemiti may sa nga bar. Damok ti sumrek. Damok ti sumrek dito eh. Ore siya. Damok mo. Abay naman nga napanunot mo tumay dito eh. Kasto ti klase na nga lugar. Kaya ito warti bang alas experience ko. Anya ti amom. Baka ito dito nga lugar nga masara ako. Ti babae para kanya. Manong nemi adu dagiti babae nga nakaintar. Kat isot kitkitain ti gayem ko manong nemi. Friend, di mo ko na yung nagkursunada ka ti GRO? Diyak kayat di kita. Sino ti kayat mo? Kinore no at kayat mo dito eh. Partner, laglag ipem. Saanin nga virgin na kita? Malagsid no, makapatang ka iti kasasarek na. Ay, saan mo masyon?
Apay nga, dito ka ag-interes. So, kayat ko eh. Anya mo, baka no dito nga masarakak ti pagpitikan ti puso. Ngayon, lukas pagkari kang tagtaman dito, saan nga rumbeng partner? Kahit mo makaasawa, iti naggapo iti kapitakan ako nada. Mababang kalapati nga babati tayab na, nababat tayab na. Human pasarakak iti ruwar. Napadasak dito bar. Iminom kami manunimi, saan kam unay nga, kami unay kabisado uminom. Haming ka narwam, hangkam narwam. So nga, ininot mi manunimi, ininom ti order mi, sa kam nagpulutan. Madamdama pa yung manunimi, mga ruganan iti sala. Te kunada nga, ada oras para ti panagpabuya di kiti dancers manunemi iti dayta nga bar. Numanin alos isa na manunemi rumutan da. No, di mo kaya tikas nga lugar. Di panawan akon. Mabalikat nga panawang ka. Kaya nagkuyog ta. Best friend ka. Abay nga rin kain mo tikawi. Naging ka manunemi nagsasarunon dikit individual pa nagsala dikit dancers sa din baga manunemi dito kano iti kabibintasan ng nga paset kabuta ti kasisikatan ng star dancer manunemi ti dayta nga bar ison ti agsala awang pengata 30 segundos manunemi ti babae nga napan iti stage iti tumakter manunemi ni Walden. Ay, abay. Wow. No kapinpintas, friend. Di ba? May gidjat isuna ka na hindi mo na nga nagsala. Super. Super tipintas na. Ipapana mo ron. Mas daga. Asidak ka na laing. Papanakit-igid ti stage. Napangad pa yung sumanon nimi. Kaslaubing agtangtangad. Tumangtangad ti adda iti stage. And mas dek ti bouncer. Nangig ko. If may parit ka no sa dyan nga banda. Takas ladala masirsirip namin manon nimi. Nagsublitayan ko. Si kaamin pare. Partner. Friend. Best friend. Mas kalaubing. Umaraar nga adagibunong ti Candy. Naglapsak na si ka. Ide nga ipanakiyas ng kukengkuana. Uy. All the way down? Nga ta? Nga tamin ta. May parit no. Aglabas mo yung pinsan ti dancer dita. Wala naman no. Napigsata ka rin ti polis. Nakatibre. Yung sanga mabalin. Baka nag-report. Uy! Makita nga mismo ti po. Naku! Perfect apang magi-friend. Perfect apang magi. Pinayapayan ni Walden manunemi ti may sagadagiti waiter. Yes, sir. Mabaling ka din nga table ni Deji Madam magsasala. Kahit na laki di, sir. Ngayon na saan na kayat sa ating mabaling mapilit. May irwar nga ron. No, kahit na laki di. Abay, may irwar. Jack pa'y napuutang nga na irwar eh. Kaya makitable, pasaray, no awan di boyfriend na. Kahit mo asawan, ada boyfriend na. Ada iso na ita. Awan, mabaling ka din ang itable ko to. No, malpas nga agsala. Banyo sir, diba ito? Sige, oray ka. Ito ya. Ito sir, tip ko ka. Thank you sir. Bigat mo naman, friend. 1,000 gantan mga tip, waiter. Kaya mo, ang dami gastagat. Ikaligagom na. Baka no, another tip to manin. No? Ikuyugan na rin dyan ang babae dito eh. Di mo pa sinulso tinagan na eh. Ewan na ya. Pinayapan na ulit manong. Yes sir. Ano tinagan na? Jenny. Wow, Jenny ha? Thank you. Another tip. 500. Na-in-love kayo sa kingguana sir ha? Napatangang. Nga madamat din boyfriend na. Agawat kang kuwana. Pinaritak ti gayem ko manong nemi. Saan ka kumangag mauyong ti kasta ti klase ng babae, friend? Ano kang mauyong? Mina mauyong ka ron. Makapamauyong ti pindas na. Sungad ako na. Saan ka agmauyong ka po kinayat? Tanog mauyong ka.
Nagmuuyong ka, siyempre, lumukay to tornilyom. Kaya mo tagbaling nga mauyong. Ano nagmauyong? Di na amot aramidan na. So nga di mo amot aramidan, all then. Di na isuro ang babi. Nalaling ang kimsika. Di ko nam kindi, umapal ka. Gabot na pinpintas nga amang ni Jenny, ngim ni Helen. Saan ko nga naigawid manon name the best friend ko? When, in table na gapo ta makaisturbuak. Pana, tidak pala mahal nga table. Uy, abay, makaisturbuak ka na kayo eh. Ngayon di ba nakita kinkuhanan ni Jenny manong name talaga na isang sangin nga peso. Perfect para kanyak. Ti rupa na, ti mata na, ti agong na, ti bibig na, ti ngipin na, ti pamagi na. Wow, pati siya. Agkursunada. Ngayon, iruwar ko lang ang kahit ko. Tanin Helen na tipat-pateg ko. Pinanawag ida manon nemi. Pinainom na. Namuna, tanangin na, inuman ti babae. Nangala ka nag-order na nga kahit ng pulutan. Nag-istambayag man lata. Nasaan ko lang ang best friend dito, panawa ko. Hindi at daw masadag ng babae kanya. Hello sir, baka kaya takmat ng table. Awan ti dugot ko nga doon kwarta eh. Sorry ha. Imot. Imbis na maglayang man. Iri agawid kami manon nemi makitak tiragsak. Ranyag, tirupa, ganay kahay manon nemi di kayem ko. Skala nakajakpat ah. Talaga jackpot. Tapay. Siyempre, rinugya ko, nakaperesbesak. Anak ko na. Nagtulag kami. Ganyan. Nag-date kayong tubigan. Pangipanamkin ko na. Hindi, nasidun kayat na. Hingga may ti, agkas pa siya. Hingga mag-shopping. Friend, baka riritan na ka. Baka maibos amin ang kwarta, magkaya kong kuha na. Ura maibos amin ang kwarta. Para lakit kong kuha na. Saan nga, normal, timapaspasamak no kasta. Abnormal. Babi, saan na ka pakibiyangan? Pakibiyangan ka, friend. Gapot na gayem ka. No gayem nak. No talaga gayem nak. Bayan nak. Dahito tiraksak ko. Kadi. Di ba? No anyal pakaraksakak. Palubusan nak, dinak igawin, dinak biyangan, dinak paritan. No talaga nga best friend ka. Una nga, makita ka pakaisagmakan. Saan ko pakaisagmakan? Pakaragsaka. Kayat mo ti makiasawa, tikas kangguana. Kayat ko. Saan nga virgin uray? Nakula pa nga namin pinsanin ti panunot mo, friend. Awan mabaling ko na talaga nga di mo kayat ti mawagbagaan. Ituloy ang aron ng papagayam dito pakasalitaan. Ni pagayam tayong istorya. Ngayon saan ka na tayo ni Bobby. Pakasalitaan na ito'y gayem na saknan iti panagmauyong na iti may sa babae. Manong nemi addan digidi kundaway nga da papanan di gayem ko nga dinan ibagbaga kanya. Siguro di na kayat ti makangeg tanyaman nga panangibaga nga sa angarumbeng. Dan din makabulan na kastat mapaspasamak manong nemi gingga tinawagan na ti ama ni Walden manong nemi. Yes, sir. Di nakawawagan ti sir. Ni papang ni Walden dito eh. Yeah. Sige dito. Nakaawag kayo man dito. Kumusta dyan kayo mo? Niyapi nga siya pag kumustahan nyo api ang gagawawid, kada nyo ko kumustahan ni Suna. Kahit ko nga sa wen, kat no. Ano namin ti problema, tito? Diyan ka mo. Tagproblema o ti asawa, gabukin ko na. Agaw awid, maladlado nga agawid. Siyempre amo kagad, kuy-kuyo kay lata. Sa din at paggapuanan, maladaw agawid. Agapo ka no itibar. Tito, kinabudno na kita,
Nagkuyog kami di damo. Namisalak lang si Murot keng kuana. Ang dami nagdoon daw ay paritak na niya man na kahit nangaramidin. Nainlabit di may sa nga bar dancer. No kasta nga magbagaak, kagura na kumet. No talaga ka nga best friend nak. Best friend ko isuna. Masapol nga tala palubusak na niya man napakaragsakan na. Mabaling ka din nga tulungan na kami, iho. Nga magbagbaga keng kuana. Managkunak dito ket saan na ka makatulong. Ngayon padasem. Paramitem, kaguran na kumet. Nung kaguran na ka, ilaw lawag mo keng kuana ti amin. Agpaiso nga, da kami ti kang runahan nga, ada ka bagan na magbaga ket di gayem mi. Ngayon madamat may tulong mo, kas best friend na. Bayan nyo tito, aramitek. Di na ba't ngamin awa-awagan nyo, dalakad na eh. Kasi akmet, samat ka mabalin nga, ay bakiso na, na-date mi kini Helen. Kahit kumusta kayo matang kini Helen. Okay kami, dito. Di mo liplipatan, nagbalin kam to nga ninong kininang mo, ha? Ninang yo. Wan dito, abigid din nga saan, ito no, dumting nga, plano mi, tiba nag-asawa mi kini Helen. Edi tinawagak manon name ni Walden sinumbatan na. Hello friend, kinunana. Hello, kumusta kan? I'm happy. Tapay? Siyempre, nadahan ako di girlfriend. Naala ko di amin-amin ni Jenny. Naminduan ng gudaway. Nagpapas kami. Iti unig to hotel. Ket? Hangan nga virgin. Eh, masangan na patig kanya deta. Tinapatig ket kuha ko ni Jenny. Kanaro ti plano. Lagi di kahit nga talagang agikatin iti bar. Ikasar ko ni Sona. Ngayon, okay ka di man di parents mo. Ano ka magbibiyang da? At ano kung di bukod ka trabaho? At dapat bukod ko a kwarta? Baka may ibos ti kwarta. Kaya dumawat kang korek di parents mo. Sangata? Baka adoon na ito gasto mo unay kinkuhanan ni Jenny. Nagkagangay dita. Kinawasak. Ken siya ako nagbaybayad iti apartment nga pagyanan na. Nga saan kami nga nag-hotel. Ijalat nga dandanunik, numas nga awanin ti duty na. Ken mapangkubantahin ni Suna. No anak ka duty iti bar. Sumapuypuyatan ka. Sumaladladaw ka nga gawid. Well, okay man. Okay matasalunat ko. Ni Jenny timang mangtid tipigsak. Ni Jenny timang mangtid kanyak tragsak. Awan ti asinuman nga makatipa kanya. Kinasarita nagdapapakin ni mamang mo. Agpatpatulog na nga magbagaan na ka. At nakadinaskan nga pagbagam. Api nga magbagaan na. Ano't ibagam kumakan nga. Saan nga rumbeng nga iso ti ayatem. Stupid. Abi saan nga iso ti rumbeng nga ayatem. Iso pakariknak ti ayat. Asin nung ti ayatek ti saan ko nga ayatem. Ngim, panunutem. Bardan sir. Manon nga lalaki ti naglasat ken kuana. May salaeng may kaduwaak. Dahil dati a boyfriend na. Nagsinadan, katsak ti kinayatnan. Imagagmat kang kaeding agawag, o naagaw kon. Ngim, manon nga mata, tinakakita, iti pamakina oray pa eh. Makita dalang, di damat may gaman. Basta siya ti may kaduwa nga lalaki, iti piyag na. Ken siya kon ti maudi. Period. Nukasta, saan da ka nga paritan? Saan da ka maparitan? Awan ti makaiparit kanyak. Naganak tupay kanyak, kakabsat ko, si kantukid din. Nagyaman naglayangan, at tinawagan nak, at binagbagaan nak, gamtsak ka sa pool, ti mamagbagam, babi. Baka mabawi kan to. Awanan ti bibiyang mo, nagbabawi at to. Ha, sige nga rin. Bahala kan, friend. Di mo kaya mga amot mamagbagaan. Tako na mga awanas kan nga, bagbagam ka. Sige, sabi ko ito mga rotas ang kantong nagbabawi, friend.
Sabi ko, ma'am. Diyan ka mo, manunay minuan yan, di mapaspasama, kitigayem ko, tanutawagak, busy ako na. Kaslalinak sindak pa yun, nga gayem. Manunay, tanong kasta, manunay mi, nga dakam dito opisina, dati-dati manunay mi nga, dakam dito kuyog mapanagmerienda, ngayon saanin. Lig-lig-ligan na konti friend ko. Kasla, dabasol ko man. Ito na minsan manunay mi nga nasitgak. Ano ba gam? Busy ah. Talayo ka doon na, busy friend. Ana, panasin to man yung nagkuyo ka. Ag-date tamit. Nabayan yung awan date nga gayem. Diyak masango. Kanahin ti date ni Kenny Jenny. No, kayat mo, sumurot kay Jibar. Kaduan na ka magbantay kini Jenny. Abi nga nas ka nga bantayan. Tapno di kasta, kita talagang awan ti mangiruar kay Juana. No talaga napudnokin ka, api nga bantayan pa lang. No parita mo nga damang iruwa. Eh nga tamok, huwag gayang panagtalek mo iti girlfriend mo. Eh awang kasi mangbantay. Kasta ti panangipatag ko ka ni Jenny. Protektara. Sige. Sorry nga rin na disturbo ka. Nung astamot nga date kam kini Helen manunay bebesaray mairapin nga pagsaritaan mi ti may panggip kini Walden. Kaya isot kayat na, pagkid nga parita mo. Tama. Hanggang magpagpakaasi na kita naganak yung kuha na kanya. No, wala nga inaramid mo, ti magribingam. Di nakamot tinikas kaso. O, di maramid mo. Iso ka dito problema. Okay lang, nadakamot ko lang. Sige. Awanit sa bali pagsalitan, tanong saan nga sikakin siya. Intun ka ano ti panagkasarta. Intun ka ano met nga, dahil tamanin ti ibagam, oy. Umapalag namin di kayim ko eh. Tabay. Namin adunan nga kaslahanos ta aglib-indan gani Jenny. Kaya na napasama ka na kwada? Kahit pumat nga na mapasama ka na ta? Ha, Bobby? Numabalin na ko ma. No way. Ngamapi nga mabalin dito ma. Saan ka? Di asumapol ka di ba? Ay nga mabalin na itad ti bagay na ori na saan kayo pa nagkasar? Ngayon siya, at nakarik ti bagay nga sa akong tuloy baga itad ti amin ko, malpas ti kasar. O, dapat makunam? O, hanin ti makunak pa, Helen. Gabot na sika at talaga, tisap sa pulik at klase ti babae. Aging ka, nagtulagan min kini Helen, ti pa nagkalay sa amin manuneng. Tinawagak, ti kayem ko, manuneng, iti day tangal daw, ta saan nga simbret, dito yung pisina. Happy nga ta, masikit nga ta. Hello, Walden, friend. Apay, nasan ka simbret yung pisina? Madibagbagik, sobrang puyat ko, drabi. Tapay. Naladaw nga, nagawid kami kini Jenny. At syempre, nalado lang oras nga nagawid kami, sa kampay lang nagpapas. So nga, kapsot, nakuwarang diturog ko. Ayaw mo ko rito ta. Dito yung apartment. Agdandan na kayo. Baybayadag pagkasad, di pala agyanak dito, yung impes agawid ako pala sa Dibalay. Plan-plan namin ti kalay sa amin kini Helen. Siyempre, you're my best friend. Siya nagbaling nga best man ko. Sino ti medyo honor? At damat lang kini Helen ang pili, siyempre. Hanga mabaling kini Jenny? Hanya? Agbaling nga may honor ti asawak. Ti kaskin ni... Shit. Ha? Nababakadilaw o ti panagkitam kini Jenny? Friend? Saan nga kahit ko sa oman. Di mo kaya't nga kas kini Jenny lang iti agbaling nga mid of honor, iti agbaling nga asawam. Para kang kakit narukit nga babae ni Jenny. Han? Ngayon para kanya, kadadalusan, kapipintasan. Sa mo ito ngulitan, di kastang ipagam. Babi, masaktanan.
Abay masaktan ka. Gabuta saan nga pudno. Nisamad gaya man pudno, apay ka masaktan ka. Kasta ka dito pa nagkita mo kini Jenny? Siyempre, again iti bar, pairuruar, sa nga pairuruar. Idi sakbay nga namamom pairuruar. Nangig mo matimbaga ito waiter di, nga naawan si boyfriend na pairuruar. Saan kanton ko itong matawag? Tsak kaya tumatender ti kalaysam. Kasla mo lang bagan. Nagsinatan. O doon. Saan ka mat gaya mapudno gayam? Tadi mo kanunungan ti kayat ko. Lalaisam tinubyak. Hanggang man ang lais. Magbagalat ti pudno. Salwar na gan. Tama na. Gugdendan ti pa naggayam ta, babi. Gabutasan ka, may sagayam. Awang narod tinaramidak, manunaymi, nagkalay sa kam narod kini Helen, na saan nga iso ti bestman ko. Manunaymi, kabagyak kasinsin ko, nga kasadar ko manunaymi tinagbaling ang bestman ko. Naragsak, dedi nga aldaw, manunaymi ang kalay sami, kini Helen, ngayon kaslada kuran na. Ano ba yung matandar, manunaymi naganak, kini Walden, taninong kininang nga ron. Hindi malpasan ti seremonya. Madaman ti pandangan manon nemi. Hey, sweetheart. Madlaw ko, saan ka naragsak? Siyak? Saan ka naragsak? Saman. Siya kung di ka naragsakan nga lalaki dito lubong kabuta. Nalpasan ti kalaysata. At then nagpirmahan ta nga marriage contract. Kat sumagmanulayangan nga oras. At datan to niti may sa kwarto. Ag may santon ti bagita. Dinabayagan nga urayik agundaw. Nga madakuran na. Para ken ka sanggari. Sino uma? Kitam? Sino? Anya? Imbes ko mga anya? Sino? Di, gusto man lahat ko na. Gabot awagin ka ti best friend mo. Nagbalin man nga, kasilpo ti biyag mo sona, di ba? Nga mawan ni sona. Nga bali. Uri awan. Nga madukuran na para ken ka. Naragragsak ka kumano at isuna. Noon na tong palamadlat tulag yun. Okay na. No problem. Kaya nagpakada man nung name daninong kininina nga naganak kini Walden. Pasensya kayo dyan ako ni Walden. Tasaan nga Mike at gayem mo. Gayom ko idi, ninong, ngayon sanitan. Ay, kahit mo sawan, kapusor mo ti anak mi. Kahit nga sawan, saan na kas idi ti panag-gayem mi. Gabot na, iso nga mismo tani baga. Ngayon siya na kano nga best friend na. Kaya na nyo, ibagak ng iso ti best man ko, kahit di na kinaya. Tanya ngamin nga po. Kaya't na ngamin, kaya't nanulakit din ni Jenny, tagbalin nga, maid of honor ti asawa. Samad nga nga mabalin. Gabutan ni Helen Mati, nagpili. Sweetheart, nung imbagam ko mga min data, di imanugot ha. Hindi kaya. Kumusta iso na, Ninong? Ninang? Mamanong agawid. Aring nag-asawa na ni. Nagiganda ti may isang apartment. Dagdagan nyo kung may suda at agkalaysada. Numabaling ka dyan kaya't nga kasarda. Ngayon no kaya talagang kaya datag kasar. Ako maramid dyo. Ako maramid me. Ngayon di ba kaya't nga sumangpad da di balay. Kaya kaya't min nga awan ti anak me. Ngayon ti ada anak me nga nakula pa rin ti panunod na. Naragsaka ka ng asawa kini Helen manunemi. Iso tibang tentiganay ka ikan regtak nga mapanitipsi na nagtrabaho. Akasmet, iti pa nagtrabaho na manunemi. Si Maruno plano mi
iti mangipatakder ti kapukpukodan mi nga balay. Ag tinulong kami manong name. When? Aglon kami. Tapno kastakat madaan kami ti kapukpukodan nga balay. Napindas nga balay para kaisagana ti napintas apag naidan ti maysa na natalna naragsak na pamilya. Adan indam nga bulan mi ngagdenden nga agasawa kini Helen manon nemi marugrugan metten panakiparakder ti balay mi. Inagring sa cellphone ko manon nemi mas dawa. Itama pa nga nakalagit ti best friend ko nga ni Walden. Hello, best friend. No talaga nga best friend ka pa lang. Manugot ka, kahit ko. Kahit mo kanya, sikat best man ko. Kasara kayo? Ni Mila Jenny? Uy, ni Jenny. Walden, awan din may bagak, tanwa day bagak ka. Sopyatem, di ba? Dani kami, ti bagam kuma. Di mo kayat? Kayat ko. Ang saan ka itong katang agbabawi na isot asawain ni Jenny? Abe ko magbabawi Saan nga sumsumrek iti bar? Kadi, huwin. Nagikatan, pinagkat ko. Hindi pa lang nga kahit ko mga sumrek nga may papilit na, nga may tangkit, okay yan. Gabuta, saan nga sumsumrek? Nyawit ko nito balay. Okay man kada papakirin mo mga gabuta. Saan nga rodin nga agbabar? Iso nga nagtulagan minti kalay sa amin. Si kami lat best man ko ha. Numabesaan nga siya tinagbalik di best man mo. Sige. Kapit gadi nga saan? Mapilpilit kan sa amin, babi. Saan nga mapilpilit? Okay man ano, magbalbaliwan ti asawa. Tubi, nagbalin asawa. Pwede tawagak daninong kinininang manunemi awang kanot maramid da. Tanagkarimit ni Jenny nga saanin nga subsubli ti bar. Kaya nagtalined nga nilaingen Walden ti lalaki ti biyag na. Nagpeso na kano manunemi iso ti may kadwala nga lalaki ti biyag na. Di kanong boyfriend na nga dati manunemi iti nakadadaelan mo na nakaburakan ti kristal na. Imbaga na manunemi nga nila ang boyfriend na edit mangiruwar kang kuwanan. Sa bagay ko nakmatinakan ko. Adan to pwede kita babayad tang sa alang dududwa taltalo tinaglasatan ng lalaki. At least, nadalos pa laing, kaya mapagwadan pa laing, mabaling pa lang ipanakal ti kas kini Jenny. Nagkalay sa dangarod manong name kat siya ti best man, ti best friend ko. Makita taragsak manong name ti Rupa ni Walden, kas tamatang kini Jenny. Napanakal ni Walden manong name nga nangiparang, nayam amo, siyempre, ti agbalin nga asawa na tatalaga nga. Adot mang dayo iti kinapintas ni Jenny. Tas lapang Miss Universe kunada. Perfect. Amin nga parte ti bagina. Dagiti matana. Amin yan. Di dala mo nga nagkapoy ti bar. Nga maukay madlata. No saamat nga pa iruwar edi nga dilang boyfriend nat mangiror ken kwa. Good luck kada kayo. Kinunak kada kwa da manong name di malpasan ti seremonya. Nagkuya kami mitlang kini Helen nga matendera siyempre. Edita iniinawanan manon name ni Helen ti munang anak mi tinawagan na ti best friend ko. Best friend. Aginawan ti asawa. Aginawan? Ore mat siya. Ore mat ni Helen. Uy, ore na sapsap kaya nag-asawa. Agidan tayo nga madaan ti anak. Uy na. Halos, nakaiba na imuna ata. Imuno na kayo di ka nag-live-in kini Jenny, ngimda kami di. Naud-udi ka mga nagkasar. No mampay, naud-udi ka nagkasar, ngim muna kayo nga nag-live-in. Okay. Okay na. Awanin ti problema. Sige. E di panunot ko manon na may dagos kasi miplot. Ningata. Bobby. Uno ni Walden ti ama. Ti sikog ni Jenny. Pakawarin na. Diyos ko, nakunak matla tinakam ko. Apaya nag-atapak kas jay. Naging manong naming iti may sa nga aldaw.
rimuarak to bisina tada mapangko asikasuan ni Tiruan. Pinanawak manong nemi ni Walden iti bisina. Iti mall manong nemi ti papanak. Siyot nang baon ng kanyak. Iti bisina. Iti makita ni Jenny. Iti ayan manong nemi. Iti pagkatangan iti para kadag iti maladaga. At ako duwa ng lalaki. Nga gwapo. At atibayan na manong nemi ni Jenny. Sinisiin ko ida manong nemi. Sana ka nagpadlaw imasadagak iti ayanda. Kung nati lalaki. Okay na amin na para kini baby. Basta. Kahit ko magatang amin nga para iti anak ko. O matipagdanagan mo ta, dumat kwarta ti asawa mo. Di okay. Oray no. Saan namat nga putot? Oray lag si Duker manong nemi na dyan ang ko. Diyan mo tiramidek no rumbeng ibagak itigayem ko uno saan tinaduktala. Nagsublek ti bisina manon nemi. Nadanon ko dito ni Bobby nga busy. Ni Bobby? Ni Walden ko nakuma manon nemi. Nagsasalita kami kini Walden iti balpasen ti office hours masapak agawid. Apay? Siyempre. Diyan kayat nga, maladla daw agawid. Masang petak siyempre, ti asawa. Saan nagpakada ng kasta nga rumariso na? Nagpakada nga niya. Nakaspagalikan ta mapanitimol, mapanaggatang karigitay para ka na iti anak yo. Saan nagpakada ng ko? Samet. Nakita kami ni Sonan siya mall. Itay na niya rimuara. Yung Jenny? Rimor nga saan nagpakata kanya? Inaala na nga dagos manong nemi ti cellphone na. Kalpasan na tinawagan na ti asawa na. Ayaw mo, balay, saan ka rimor? Sige. Bobby, saan nga rimor ti asawa? Nagkamali ka rin do kasta. Nagbidutak tinakita. Sige, libatan mo timbagak. Okay, gawit ang karotin. Sige, ingat pa nag-drive mo, friend. Sige. Imbagak dahil takin ni Helen, manunemi di sumang petak. Di manang kayo mo ti problema. Ape, so kaya parak mo ti biyagtak. Gagangal yung istorya ken ka tinapasamak. Siyak bayan tinagbaling olbud. Kastooni pa ng kusilap ni Walden kanya. Iti kasaritan na ni Jenny, kadamagan na ni Rimwar, saan kanumag nga Rimwar. Di siya ako na nagbaling nga dakes. Siyempre, sorry ako na, baka sabali lang iti pa nagkita, baka kaingas na lang ko na. Ngem! Saan nga nagbidot na kiti matak? Haan nga nagbidot na kiti lapayag ko? Nangig ko mismo. Ngirsi na dyan nga lalaki, ako na. Oray ni Walden ti gastos. Para iti baby ta. Hanabat nga putot ko. Kahit na asawan, nakiasawa ni Jenny kini Walden. Nga magsinsinarak met. Da Jenny kanti dati ng boyfriend na. Ano nga dati? Saan nga dati? Nagtultulot nga boyfriend na ore asawan ni Jenny ni Walden. Naka-ay-mat nga gayon mo no kasta. Dinamat kaya ti paisuro. Kinontrami nga dagos idi. Kadag naganak ken kuana nga magkirelasyon iti may nga bar dancer. Impilit na. At nakula pang nga roden ti panunot ng kaputi pintas ni Jenny. Ala, sabi ko mga na nagbintot ka. Nga saan nga ni Jenny tinakita mo? Sabi ko mga. Saan lang anam namin sanam namin doon nung naming nakita. Nga da sa balik ka kuy-kuyog,
ni Jenny no pedakkel idin ti tiyan mo. Ngayon saan ko ngayon pulpulong pa yung manong name. Kini Walden daw malas sa Sarbina. Nikid dia, daninong kininiyang ti paging bagbaga. Kasi tamat ti bagbaga, di kiti pakakit-kita kadakwada. Babi, ang imno kas tagay bagami kini, Walden ti magkit-kita di kiti mangibagbaga na kami, da kami ti kagura na. Iso nga binaybay amilat tamat ten at kininang yun. Baka no, madaan kayo ti apo ko, nga saan nyo matinapudno nga apo ko? Ninong. Ano nga na siya ati ito eh? Ninong. No, maipas nga itong ti anak ni Jenny. Sa pulan ti pa naka-DNA test na. No, ibagami dahil takid di, Walden kayat na nga ta, di nalakid di kayat. Ngem, mabalin nyo nga takid ito mga ramin. Mga laki ito lang, ti may nga nibras nga buok, ti ubing. Daka ito ti makaamo nga, mangipa DNA test kan kwa, karita. Thank you kadahat nga balakad mo, babi. Ay na talaga nga agmamao yung una yun ti anak mi. Naragsak isuna. Makita mi ti ragsak na. Gapot na naasawa na nga rod ti babae nga patpatig na. Kaya adan anak na, adan putot na. Anyam kasano numatuktalan ng saan na apod na putot. Kasano numatuktalan ng amis mo nga maakto. Nga maakto na ti asawa na kinjay, boyfriend ti asawa na. Agad no maakto na agad, di wow and good. Tapno mariing iti kinapod no. Numakto na idaagat, siyempre, hanton kayat asawa na. Unang asawa na. Sige ninong, idaw-dawat tayo nga sabi ko mata. Malawlawagan tumaldang ti panunot ti anak yo, ti best friend ko. Kat kumusta kayo mat ka ni Helen? Awan ti problema kada kami ninong. Nagasgasat ka nga ti anak mi, Bobby. Diyan mat gamin anak mi, dinaamo tagpili. Naggandan nga nagpasngay manunemi da Helen ken ni Jenny. May isang aldaw manunemi. Junior manunemi ti anak mi ken ni Helen. Idin to ta babae manunemi ti anak ni Jenny. Tinawagak ni Ninong ti ama ni Walden. Hello Ninong. Hello. Naramid yun. Naramid kon. Ito simublatak nga imuba iti maladaga inraping kon. Ket dakam nga gasawa ti mapan mangipa DNA test. Ket intun mamon ti resulta. Sabalin tumanin na. Ket nas pagariganta saan nga putot ni Walden ti anak ni Jenny. Di ibagatay ken ni Walden. Andiyan tuwa na mapasamak. Ay kami daw dawat mimit nga gasawa nga sapay kuma tani Walden dakin putot. Sapay kuma tapu kumiso na. Kat nung pagarigan tapu ko yo. Kat nawayan to ni Jenny nga rumwar ang makisinarak iti boyfriend na. Sabalin to ng istorya tayo. Sige nga rad. Niyong sapay kumanta mamuak to nga dago sa noan niya resulta ti amin. Kalpasan ti makabulan manunay. Sinabrahan mo ti first month ni Junior manunay mi. Madaman ti party nga nasapa manunay mi ti tumawag ni Ninong kanya. Hello Ninong. Madaman siguro mati party din na. Awan ti party dito eh. Ngayon, madagulo. Madagulo? First month ti anak ni Jenny Akas man ti first month ni anak mi kini Helen. Ipakita mo yung kini Walden. Ti resulta. Ti DNA test. Ket saan na nga putot?
Haan na nga putot. Ket, kastaon ti panagmauyong, adadang nga panagmauyong ti anak mi. Iyaw mi lang papatayan na ni Jenny. Namangan ti nga dagos. Wan, namati nga dagos. Namatin nga dagos, kada gini ipulpulong kang kuhan. Tas amin lang si ka, ti mangibagbaga, ti kasi diya ka nakita. Sa amin lang ata kami, ti pangipulpulungan, di kiti makakit-kita. No, dikit mismo kang kuhan na mismo. Ngam di napat yan, siyempre. Ano nga itan di pasamak, Ninong? Pagtaltalawan nan ni Jenny. Siyempre. Isoda nga ginaa. Tapakan ano na nga rin tibang tarakan sana mataputot. Dada, sigurado ang bartekso na. Manong nemi di malpas ti party nagpakada akin di asawa. Papanam? Papangguan din nga hindi kayem ko. Kasi siya tinapasama? Awandan ka ni Jenny. Alam na siya at mo tinaramid na ninong. Tapos na adang pamanik na ikin. Solid, concrete evidence. Sige. Agawit ako na masapa. Sige ka na. Sweetheart, andi nga yung best friend mo. Madaman ngo again inom, manunaymi, nariknanan ti inom na. Hindi makadano na. Friend. Bobby. Kastala ti biya. Saman panalado ti amin. No namati at kumakada kayo, hindi. No namati at kumakada kiti may dandanon kanya. Saan kumanagbali na kastoy. Nga may patpatik mo man kami ni Jenny. Awanin. Napukawan namin pinsan, ti mariknak nga ayat kan kuwana. Gabutan na lawlawaganan ti panunot mo nga ng kulaap. Nalawagan ti panunot mo, kahit saan na nakabailan tapusom, ti mang kulaap. Nagturay ngamin tapusom eh. Sa mo sa ti panunot mo. Yung panubos mo nga nakaluapan ti panunot mo, pinagturay mo latan ti pitik tapusom. Sige, babalawin na. Hanggang umay babalawan, no? Tikat umay kaandingayan. Kaduayan kang uminom, pero saan nga mabarathan ka unay mabartek? Nagasgasat ka ngayon siya, friend. Gusto di ko nada. Di kita best friend. Kat saan da nga agpadpada ti gasat. Nagasgasat ka ngayon siya. Hambay na lado ti amin. Alis naman nga paanal, ti kalay sayo kay ni Jenny. Makikooperar nga tamen. Ti animal ang babae. Saan naman gahim nga nagsinay ti boyfriend niya? Dakil pa ti pamatik, nga di kiti daw-dawatin, hindi ni Jenny ang kwarta kanya, it-itad na ti boyfriend na. Sige, katawan na. Haan, makakatawak laeng. Saan ka nga sikat ka? Nga sikat katawag, friend. Makakatawag. Nadlang kami ni Jenny nga talaga patpatay ka keng kuwana. Inaramat na matindi, panagpatpatay mo, tapno makilkilan na ka. Makilkilan na ka. Kinatulag na siguro yung boyfriend na. Sige, okay lang. No makirelasyon ka keng kuwana. Basta lang hindi, kuha, no adat maalam, ikanak. Ngayon datalata, no mailiwak ka, aybang ka, nagbaling ka nga duwa. Duwa nga mahun. Duwa nga muhun, may isir-sir, iti daga. Duwa kay taking kuko. Sige, katawa anak. Nagkatawak lang, tapos magkatawak ka. Kasano ko magkatawak at katawa anak? Uminom ka. Sige, uminom ka. At least manong name nalawlawaganin ti panunot ti best friend ko.
Nagsublimat lang nga, simula kiti opisina, kalbasan, ti makalawas, nga panagbakasyon na, nga panagmukmuk na, panagbarbartek na. Ngayon nakmadlata danggayan manom na yun. Oh, kung ano saan ka sumbreken. Good morning. Good morning. Narikat man dumapukawa nagtrabaho. Nagatupukaw. Nagatupukaw mo. Ikapot adong gastos mo, hindi nagkasar kayo ni Jenny. Saalang yung nagkasar. Mani po di nagkarelasyon kami. Binutbutan na ti busak eh. Hanggang bali, friend. Program man ti mangruk. Back to zero. Ag-start ka man eh. Amum to tiramidem. Liklikam to ti kas ni Jenny. Sabi ko, my friend. Sabi ko man tamasarakak to ti babae. Nga na ikari para kanya. Duwan ti anak mi manon mi kini Helen. Idi adayam amon ni Walden kanya. Ay, yung mamuking ano to yung girlfriend ko, nagbalin to nga misis ko. Ni Ting Ting. Hi, Ting Ting. Hello, sir. Nangalam king kwa na, friend. Servidura ti may sa karinderya. Ano't nakita mo king kwa na? Kinasimple na. Kinsigurado nga virgin. Siya ka no pa lang ti umuna kay nagnanahayong nga boyfriend na. Okay, approve. O, sa pulam king kwa na. Servidura man iti may sa karinderya, ngayon at least, kuka mabukbukod. Nakikooparar manon na ni Jenny, iti pa nakaanal, ti kalaysada, tapos natakanumot kung daw, idang agkalaysa, iti boyfriend na. Tipudpud no nga ama, ti anak na. So nga, di awanan ti problema, manon na nagkalaysan, dagi di doa, katsyak ba't lang, ati best man na. Dilibat kang ka-friend. Abay, maraming mo't mamindo ang kasar. Maraming mo iti mabalo. Aring nabalo ako. Okay na, awanan ti problema. Okay na. Napasamak lang amin. Pwede na minsan nga pa nagmauyong tipusok nga gayat, titikas ka ni Jenny. Kinula pa na ti panunot ko kapot kinapintas na. Iso nga naman minsan, friend, di ka basta ma-inlove tinapintas, uno sobra pintas na, usaram ta puso, kenta panunot mo, paggidanan mo. Naragsak di binangon mi nga pamilya, iti asawak, kaniti talungan anak mi manong na mi tinagbalin nga talo. Adamatan may isa nga anak manong na mi dating-ting kiniwal. Saan nga problema, daninong kininang, iti anak na nga buridot. Ngay sula ito niwal. Uwen manong na mi, naglaok ti pakasalitaan mi kini Helen kan pakasalitaan ti best friend ko kaniya. Walden, dito inak insalay sa pakasalitaan. Nagyaman naklauna iti anos mo nga nangurnos, kalpasan in nag-insent king ka detalye, agyaman nak iti anos mo nga nangimasa. Sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsalamingan ti biyag. Santay ko ma makulkulaapan, gapulaing iti pisikal alanga ti may sa tao. Tuwing nga agyaman nga pagkayam mo, bali. Thank you, Ken Kababi. Thank you, mat karagiti nag-anos ka timngeg, nagbuyas.